ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agluto kanto iti kanon dagiti agmula iti bangkag. Manumanen a tao ti ilutuan, nanang. Saan ko nga mo no manudang o may agmula? Umay kanto mangyag iti danom, ang mga no adda makainom. Day tamanen umay mamalon iti danong. Anya nga rod ngay, sikat ti adda dito'y balay, iso as sikat ti mamalon. Hay, nagrigat ti biyag ti balasang iti away. Agluto iti kanan ti agmula. Mamalon iti nagtrabaho iti bangkag. Aglaba iti karayan. Apay akas ta ti saom, anya ti kayat mo. Nagmadi ti biyag dito'y away. Kayat ko ti mapan iti syudad. Syudad kunam. Di ka di mabutang iti ibagbagada nga adda kanu soldado ken rebelde ijay syudad. Italaan siguro. Ngam awan tunday tananang. Kunak mi siya klaang ti aglaba dito'y karayan. Anda kamit gayam dito'y karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, tanapudot ti agsampay no nangaton di init. Di ka kadi masikuran iti biyag dito'y away? Apoy ko mamasikuranak. Dito'y taanayanak. Dito'y tamat ngagnad. Di mo kadi kayat ti mapanmat ijay syudad? Intag trabaho ijay. Barang adda makasirpat kada taga syudad. Ha? Kayat mo asawan? Agbirok ka iti mga sawakan ka iti syudad? Saan mitkit di? Ngam no adda mailawan at taga syudad. Apay kat din asaan ngay? Ado ka numot ti rebelde ita iti syudad. Iso nga imadumot ti soldado. Anya kung matikabutan mo. Soldado kan rebelde ti agrinopa. Saan ada tayo? Oh, nakaumay ka mat friend. Anya ka diti may paiko kan ka. Awisan ka, kamapantay jay syudad. Syudad? Anya ko mati aramidan ta ijay. Inta agbirok iti trabaho ta. Nagmadita agyan dito'y away. Apay ko maamadi ako nam. Narigat iti syudad. Gatangam amin. Nagbasit asiled. Nagngin ti abang. Ngam no da trabaho ta, agsweldo ta. Ngam dito'y, awan sweldo ta. Agpanunutakpay. Ken agpakadakpay kadagiti dadakkel ko no anya ti kunada. Ipalawag mo kadakwada nga agsweldo ka, no addan trabaho ta ijay. Apay nga gimimpaki ka. Saan ka diya saan ka pinalubusan, taado ka no timakan nigid nga da ijay syudad. Nanang, may saak a sibilyan. Didak an anuan dagiti rebelde, wenno soldado. Natangken na talaga ti ulom. Kasano no kasla ijay maraway nga da mapasama ka rin nupak. No addaman mapasamak arinupak, agawidak dito'y nanang. Apay mo't anagsadot ka dito'y away. Kasla saan ka taga-away? Kay kayat ko ijay syudad, nanang. Mano atawan anagyanak dito'y away. Dito'y away, uray awan kwartam, agbiag ka, tado ti maala, abulong amadengdeng. Ijay syudad ngay, ada ka dilibre ijay. Hello friend, nakaawag ka mat. Nakaimpake akon, si Kangay. Madamapay laang timpake. Nagsapa ka matten. Una, tapno masapat ta makadanon ijay syudad. Barang addapay ijay di amamok. Pumanaw nga minan, kat sublaten ta tisilid nga abangan na. Naawan masarakan ta at trabaho ta ijay. Agawid akmat laang dito'y away. Saan ta nga agawid adagos? Awan pa panan na, no di makasaraktan tumat lang iti trabaho ta. Ay, noon niya launay nga minti pangayatam iti syudad. Ay, nauma akong dito'y away. Barang makasarakak iti pagswertyan ijay syudad. Kas kumaitian niya. Barang adda makasirpat kanyak at taga syudad. Ha? Nga ta? Dito'y kalyelapu-lapu tinakakitaan da iti rebelde. Isong agandad kayo. Yes, sir. At da kami akanayon itilikodan nyo. Bantayan tayo dagiti namnamaan tayo asarkan, kan paglamanganda. Yes, sir. Kaslawan manan ni Diego. Napanan na ka di manan. Ni, awan mat ngagpaiso, sir.
Ang mga no si Miyasi, idi munag tayo dito'y kali lapo-lapo. Nagloko na, Diego. Nabayag akayat na ti agbalin a platoon leader. Ngam di namat saysayatan ti aramid na. Bayan nyo, sir. At danto inton madamdama dayjay. At datang dito syudad, inta ijay kalye lapo-lapo. Ijay ti boarding house ti gayem ko. Sigurado ka di nga da bakante ijay? Pumanaw di gayem ko, taagawid ijay lugar da. Mabakan dyan ka no ti silad na. Inta nga Ruden, ang mga no da makauna. Binilin ko di gayem ko, adata timang sublat iti silad na. Amamom ka di ti landlady? Nakita, hindi na panak pimasyar iti na minsan iti gayem ko. Ay, nasayaat nga Rod no kasta. Napanan ka di balasang mo, kantigayim na abalasang. Mapanda ka no agbirok iti trabaho da ijay syudad. Di da ka di mabuteng ang mapan ijay syudad. Saan ka di anagulo itan ijay? Day tati imbaga ti kabagyak nga adda ijay syudad. Linapdak ngam dinak matintaltalag. Agbirok ka no iti napintas agasat na ijay syudad. Ay, ang mga no imbis amayat agasat, ngam gasat amalas ti masapulan na ijay. Kaadwan na ti agtutubo ang maisagmak ijay. Saan kumamat Takasimat ti anak ko. Mapan ka kadimat ijay? Una, nga mapagbiitak laan. Saan ka di alinapdam ti anak mo ako nam? Wen nga Rod, ngam impapilit naman tinagpasyudad. Ay, kaadwan na ngamin amang ipapilit iti kayat na kat maisagmak. Nakapanaw ka din ti gayem ko, nana? Kapampanaw na, tagdardaras ka now. Da kayo ka di timbaga na sumublat iti pinanawan na asiled. Wen, nana. Nagtulag kami ngamin ano pumanaw. Da kami iti gayem ko ti sumukat. Sige balasang ko. Inkay kitaan ng tisiled do kayat yo. Nakita ko, nana. Taimayak idi addapay ti gayem ko. Kasta ka de. Malaing kayo nga Ruden. Taitarimaan yun dagiti gargarot yo ijay. Agyaman kami, nana. O sige, in kami nga rudan. Ay mabit man laang balasang ko. Estudyante kayo ka de. Saan, nana? Agbirok kami iti trabaho mi. Ay husto. Agbirbirok di kabsat ko iti servidora iti restaurant na. At dapay catering service na. Agpaiso ka di, nana? Sa dino abanda? Iti pungto daytoy akalye. Ada ka iluklukat a restaurant ijay. Sige, idisuta pa'y dagiti gargarot ta. Tayin takitaan di bagbagatilan lady. Ang mga nod na makauna. Sige, ibati tangarudan. Tamapanta iti imbaga ni nana si Lina. Si Lina gayam tinagantilan lady ta. Nagsingpot samatan niya. Kastamod ti ko na tigayim ko. Nalakakano akasarsarita. Sapay ko mga ron. Tadapay bakante iti bagbagana a restaurant. Sapay ko ma, tamaswertyan ta. Sapay ti kakaiso na akwartata. Kat intad na akas pauna iti boarding house. Imbagket di ata saan unay anangin na ti sinublat ta asiled ti gayam mo. Oh, Diego. Ti matladawan ti asawam tikit kita am dita cellphone mo. No, da makita ka kayong ingas na iti destino tayo. Saan ko apakawanen? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matibasol na, ta saan mo apakawanen ako nam? Tikayat ko asawan, masapol nga aglabas iti dakulak ko. Babaiyam? Anya pa yun eh. Masapol nga iparano ti kinataar. Saan kumamata kasta, Diego? Maasi kamat kadag iti babae. Ubing ka ba eh? Ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali ah. Tay malada kanya kanataar. Ngem ti saludsod. Amin da ka di, kat ik-ikam iti sustento? Ako Jakmat na mo, ti ayanda. Iso nga uray ambisyon mo ti agbalin a platoon leader. Day ta ugalim ti manglaplaped. Ha? Naimbaglaangan. Tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo.
Nalawa man day ka restaurant. Imbag lakit din ta nakastrukta ka servidora. Agawaan ta ti magpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, ado kano ti umay mangan ditoy. Ada kano pa'y soldado nga umay mangan ditoy. Dakkel ka na ti sweldo ti soldado. Apay ko mano dakkel. Nariga ti biag ti soldado. Kasla nakakali ti may saasaka na. Ngam, numaawanan gasat. Dakkel ti maala ti pamilya na. Ay, no siya. Diyak kaya't ti mabalo adagos. Ngam no iso ti gasat. Awan mabalin. Ay, ada ko masoldado ang mailawan kanya. Ay, awan lak di mo sasawan. Daytan, ti kunada arupat kwarta. Uray anya ditan. Basta adda magimulak no siya. Adama ito da break. Mabalin nyo ti rumwar. Nga magsubli kayong tla adagos dito kampo. Day tati ka na yung uray mi, sir. Ngam saan kayong agkambante. Agreedam kayo latta. Tadi tayo amu dagiti kabusor. Tigagdanag, sir. Kanayon kami nakasagana. Sana basta agpasyar ti aramidin nyo. Agsipot kayo, kadagiti nakadidilaw titignay na. Wen, sir. Idaulwak dagiti kakadwak. Di kagdanag. Uy, makitam ka di dagiti umunod. Soldado man. Wen nga ron, nagtagi armas da. Manganda nga ta? Alangan mo may dalangag tugang. Kasit gak man ginata. Damagak no anya ti order da. Sige, tamapanak mo't iti ayan dagiti daduma. No manganda amin. Medyo ado ti Serbian tayo. O di nasaya at tapno ado ti customer tayo. Makitam ka diti umasitag kapalasang dito ehenta. Saan? Wow, nagpintas. Kurso na halat. Pre, puwera ti kayong ingas ni bakit ko, ha? Saan ka di ngayong bagak? Ano kayong ingas ni bakit ko? Saan ko apakawanan? Ipabusoy mon kanyak. Tadamat na asawang. Agaram tado, ha? Kat no sino ti kayat nakadata? Isu tinaswerte. Apay ngamin nga agaram kapaylaeng. Katadda na asawang. Di ka nagdamag. Adbetan. Sir, at ti menubok. Oh! Dahito iti order ko. Ading anapintas. Da kayo, sir. Anyaman ti order yo. Agpada kami langan iti order, miss. Okay, sir. Sige nga, Rod. Ano san nyo ba si ti Aguray, ha? Kaingas laon na iti asawak. Nagpintas. Kaasyam kumamot day ta babae. Saan mo kumanga inayon kadagiti pinagsangit mon? Ipasigurado kan ka. Agtinagday ta babay kadagiti dakulap ko. Apay asabali ti isang mo. Nataerje may sa asoldado. Di ka sa umitay? Medyo nataangan mo. Amangan no ada asawa na. Sigurado nga ado ti kwartana day jay. Uray ado ti kwartana, no adda asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo, ti agbalin akabit, basta adda kwartana? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nestasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta si madut ni Nicole iti trabaho iti away. Inawis na ni Melba agayim na, kat napanda iti syudad. Nakastrak da nga rod aka servidora iti restaurant. Iti sabali abangir, babaero ni Diego a soldado.
Idinto tanasingpat ni Cristobal. Naira na at inaidistinwan da asyudad, kat iti matla lugar apagtrab-trabahuan da Nicole kan Melba. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado nga ado ti kwartana dayjay. Uray ado ti kwartana, no addamat asawa na. Masapol nga ag-practical tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta da kwartana? No iso ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo mo't unay amarigrigat Tadamat daga, agam-gamulwan nyo. Ay, nagrigat nagtrabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta, tamay kaniwas iti lintag ti tao, kan lintag ti Diyos. Mabalin ka di man ang arumwar kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Sana pali. Awan pa'y awag dagiti kakadwa iti ruwar. Masapul nga dalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa, tagitay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo, iti naituding nga oras, nga kaaddayo ditoy. Uy, adamanin tinatayra a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw magagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw matunay, agdardaras ka magsabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga-syudad. Kasano no saan at taga-syudad day ta soldado. Kantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno siyak to, ti kay-kayat na. Ha? Mapanak iti syudad. Kayat mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya ka ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklakang amin ijay ngam di tailay. Kasla mapan matlaeng at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mo ti ijay. Di mo ka di mapankitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sa dino ka di abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalye-lapo-lapo. Jak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta ka ne. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysong nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita man iti sa baling armam. Para kanyak lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasid Nagasat nakit di ata mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam samatan. Adda batong balan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo ka di madlawan na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak na ijay, bro. Ang mga no si kugamanan, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida. Into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko. Ano ada sa nga iliyo? Dito'y kumasalas ti pang sa nga ilian nyo. Ay, wana na. Matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakita ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sa nga ili na iti silidyo. Sapay soldado. Ibagak to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo? Ngam do saan yung am-am mo? Narigatan. Di tay am mo, no anya ti adda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana. Kan saan nga amin a soldado, kat nasaya at ti kababalinda. Huwag balasang ko.
Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Selena, nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sangaili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sangaili. Di na kayo mat siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpaiso, no iti salas ti pang sangailyam, saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka di nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyaran? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko. Natataer. Ngam, kasla na singsingpot mo titi panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod. Saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apres ko akas ka ni Diego? At ay bagakan ka. Ket pangasim, taidanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asan asika ti mangibaga. Kanayon mat ang makauna ngamin ni Diego no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta dum nga gak. Kat idanon konto kankwana, inton makaawid kamin iti dagusmi. Ibagam, asaan ko mga aglawan kini Diego? Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma a babae, iti amin apakay distinwan mi. Nataer nga min ket, iso nga ado ti maayayo kankwana. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto takunam, addamot na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamat. Pamadakis dala siguro. Ay da kano nga rod tinagan ti asawa na. Adda kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman kankwana. Masiguradok asaan apud no dagita. Sakbay apa isagmak ka, siguraduan pa'y ti amin. Ang mga no agpaysumot ti impadamag da kanyak. Aramidak mat ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tagdan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatak ni Diego, friend. Kayat mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka diti imbagakkan ka. Wan, saan mat amamati ni Nicole? Kaawatan, nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat, No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. bayam, padasag abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan ang maisagmak. Ti dumag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di natong palon ti pamagbaga. Agbabawin to, ngem naladawan ti amin. Anya ti makunamitan, bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mon. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti mo rin. Ala, saan ka nga agliday? At umat dita ti babae, ha? Nasingpat matkit din ni Melba, kan napintas. Ay, katarmi mo na, bro. No di ka pa'y lago na, iraman kon. Nalabas ka met. Apay nalabas ako na. Ibagbagak nga ro din nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaanda ka na. Naama, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Adda nakalap ti intelligence, nga adda kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde. Bumban tayo sagat ida na, sir. Narigat mat abumbaan tayo latayda. Taado ti mairaman a sibilyan. At sagana tayo, no adda madlaw tayo ang nagtagi armas, siputan tayo ida. Ay, hindi tayo man nga ro din makadiskarte de balasang no kastoy. Agsipsipot tayo man yan iti kabusor. Dahil tati nakaibaunan tayo dito.
Saan ka tati dumeskarte ti balasan? Ni Sermet, pasit namin na kita. Saan ang naragsak ti lubong no awan ti kasta? Kasano nga ta? No agtutulag amin dagiti babaya linuklukom kat darupanda ka. Adayo ang mapasamak dayta. Tadida agam mo. Sungbatan nak mo na, Nicole. Sungbatan mo ti idardarirag ko kan ka. Maikarim ka di adinak baybayan? Apay kumabaybayan ka ngay. Napudno ang unay kan ka. Damag ko kat adda ka nun asawam. Di mo papatsyan dayta. Apal dalahin. Adala na kailaw anak anang pikot kanyak. Ngamsaan ko nga ay ayatan. Apay nga rod anapututam no saan mo nga ay ayatan? Kuha, binartagnak. Kat dajay, dyan mo tinapasamak. Kasta ka di? Kat, ikasarnak ka di matlaang? Una, iti amin na simbahan. Basta sungbatan nak, ha? Mabalin ayamat ti kasta. Sinong bata mo, dayjay a Diego? Uhan, da kami friend. Ay, apay adi ka man na nagpaduan ang sungbat kan ko na. Kas iti ko na. Nailaw anda ka no laang. Di mo amo, no pudno day tang ibagbagana kan ka. Mas padyak ni Diego. Umapal lang ti mang ibagbaga nga addan asawa na. Sapay ko mga rod, tapudno nga awan pa'y asawa na. Patyan nak, friend. Day tatimbaga na kanyak. Kan, ingka rin na adinak kanubaybayan. Ay na friend, ado dagiti tao analaing nga agkari. Ngam saan akasta ni Diego? Inawis nak nga rod nga agdate kami inton madamdama. Si kakadi day tamasabat ko, Nicole. Asino day tamang salsalabay kan ka? Adda kayo dito'y syudad, nana? Ada kabagyak dito'y akalye. Uy, sabalin sa mo tinasarakam dito'y syudad. Ni, anyangay kumanana. Kunak ba no trabaho ti mayam dito'y? Ngam apay ngay nga adamot kasin sinalabay mo. Nana, adda trabaho. Servidora iti may sa restaurant. Ah, kasta ka day. Sa dino dito ti pagkaskasiraan niyo. Jay Verde abalay, nana. Day taman niyo. Ah, ay kasta ka day. Mala, ituloy yung ti agpasyar. Tagawid akmat den ijay away tayo. Sige, nana. Nagturugam idirabii. Apay adi kasi mangpot dito'y upaan taabalay kalpasan ti detyo ka ni Diego. Ay na, friend, saan mun adamagan no sa dino tinagturugan? Ado dita, ti mabali na pagturugan. Kadwak mat ni Diego. Anya? Nabiit kayo pa'y laang, simurot kan kuana. Awan ti rumba nga pagdanaga. Agkasar kami kano no maurnos ti amin. Kasano nga rod, no adagayam ing kasar na asabali. Apay ayang ipapilit mo nga adda asawa na. Awan kunak lang arudan. Ayun gayam. Nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da ijay lugar tayo nga addan ka de-date mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan launay ni Nicole, numapan ni Diego iti pagpapaayanda a restaurant. Idi agangay, nagaran ni Diego kan ni Nicole, kat sinong batan mat adagos ni Nicole,
Nga uray adda nakaibaga ken kuana, nga adda asawa ken putot daytoy. Nasair matirik na ni Cristobal, itinaamuan na. Idi na pan nagdid na Nicole, ken ti kaayan-ayat na. Nasabat da ni Nana Mara. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay aya nga ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklangarudan. Aywan gayam. Nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da iti lugar tayo nga adan kadedate mo. Ha? Ay, sigurado lakit di nga iwaras dayjay abakat. Ama ano pagawidan data di na oras? Si kantumat nga men. Uray pagawiden datano di takayat. Maipapilit da ka di? Saan tan nga ubing? Tapno sumurot talat na iti kayat da? Imbag ta nasabat ka, Debra. Adanas kan ama amwam. Anya ka di dayta? Kasla importante. Nagapo ak iti syudad di Kalman. Nakitak di anak mo, nga damang salsalabay kan kuana. Apayasal sa labayon da. Masakit nga ta. Nasa lunat. Ti kayat ko asawan. Lalaki, ti kasinsin na labay na. Saan na ka di akadwa ni Melba? Awan matadakitak ni Melba. Isulaeng, kan ti lalaki, amang salsalabay kan kuana, tinakitak. Kaano ka kadimanin ama panijay ta umayak mamat? Ay, jak pa'y amo no kaano. Bayam, tainton mapanak. Ibagak kan ka, tagkuyog ta. Sige, inakaw, tagdardarasak. Adapay papanak. Ditakan. Jesus! Sa baling harudan tinasarakan ti luko nga ubeng. Ay na, mangibabaeng. Agmay-may sa akan sa manon di ta silidyaw, basang. Wan nga rod nana. Napanmanan nagpasyar di gayam ko. Panagkita ket dakkel tinagbaetan ti idadda iti dayjay a lalaki. Ubing ni Nicole ama idilig ijay lalaki. Wan nga rod nana. 50 atawon ti baet da. Ay, hawan mo't kit dakas na Tilaeng maday, di na pa'y unay am-ambo dayjay a soldado. Wan nga rod nana. Dayta ti ibagbagak. Ngam dinak mat denggan. Nataer ngamin ket dayjay a soldado. Kaaduan na nataer ket kamaten dagiti babae. Isungarod nana. Oray kuma no awan asawa na. Agsagana kayo. Adda kanu nakastrak a rebelde. Adda nakakita, anagnada iti imburnal nga awan danom na. Sinurod na ti pagnantidanom, nung kasta agtodo. Sir, kan tayo kadin timburnal, sir? Men, move! Agsinuporta tayo. Basta agsinyasak. Agarudok tayo amapan kadag iti sinkholes. Ngagturong iti imburnal, iti sirok ti kalsada. Sigurado, ijay ti limod na pagpagnanda. Yes, sir. No iti sirok kaya yanda. Tinagantay la iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguradon tayo pa nga umuna. Adulakit di ti madadala kalsada, no agdarasudos tayo. Matarimaan tumat lang, sir. Tapno maparmek dagita managdakdakas. Ala, dagiti nabibilag nga armas ti alaan tayo. Sige! Men, move! Anya dayjay? Rani pakti paltog. Ay susapo. Ang mga noda kalaban dagiti soldados. San unay nga adayo dito dayjay ha? Ngam, apay akasla unag ti daga ti ayan ti ranipak. Kasano ko mga unag tidaga? Kasla nga rod na babaapasat ti ayan na. Ha? Ay sus, may isag maktukat dagiti soldadon. Ikararag tangawan ko mati mapasamak kadakwada. Ni Diego ati ikararagag. Saan ko mamatakas ta ha? Amin ko maamang isaksakit itigi mong ikararagan ta ida. Ay, dagitan tumat ama nagdakdakas. Ikararagan tamat ida. Asapay ko mata makapanunot da itinasayaat. Saan kat akinadakas?
Nangag mo ka di ti damag iti radyo? Ay, jak pa'y mat nagdingag iti radyo, taday naramid ko. Apay ka day. Adda ka no gubat ija igit ti syudad. Sus, pakawanam. Adayo ka di iti ayanda, Nicole. Asidagmat ija ayanda, ti imbaga ti radyo. Rinupak ka no. Disgrasya samot ti maganab ti anak ko iti syudad. Amangan pa'y no dinis grasya ti nakita ka magsalsalabay kan kwa na ah. Imbagak nga minasaanan amapan. Impapilit naman. Anya nga ita. Ay, kwa, ay, jakpay kaya ti agpasyudad ka dagitoy. Ang mga numatamaan anak iti ko nadaan na yaw awan abala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat. Ada ka dumat gubat dita. Apay adi ka pa'y laagawid. Saan mat aditoy ti ayan ti rinupak? Adayo kami, Nanang. Kasanaw no makadanon di tayan yaw. Agawid kayo kit din. Saan amabalin nga agawid kami, Nanang? Adda trabaho mi. Manumat lang ngay ti sweldo makaservidora. Pagbayad mo pa iti abang ti siledyaw. Ay, Nanang, saan kayo kadi nga agdanag? Agawid akto no agkasar kami iti kaayan ayat ko. Agyan kanto ka di ditoy no at asawam. Ay, saan na? Nagrigat ti biyag di taaway. Di ka ka di mabutang no at damanan rin nupak dita. Nanang, mabalin mi mat ti agpak ni. Nangag ko ti saritanyo ka ni Nanang mo. Api nga imbagam nga agkasar kayo. Ay na, friend, awan papanan na no di agkalay sa kaminto. Apay, imbaga na ka di nga agkasar kayo? Saan ka di nga imbaga na laeng sakbay asinong batam? Kwa? Ibaganan to, tasyak kano ti ayatan na. Saan kat ati pinututan na. Sapay ko ma, taiyawis na ti panagkasaryo, sakbay nga agsikog ka. Namin anon asimurot ka kenkwana iti hotel. Naragsakap no kasi nga agpa-share kami. Igatangan nakpay no adi ipagatang ko. Kasta tanabiit kayo pa'y. Ngaminton bumaybayag, amangan no saan ton. Ay na, saan ka kadi nga agduwa-duwa iti kaayan ayat ko. Mariknak ti panangipatag na kanyak. Agdan na kami kano, pangururayan mi iti panagkalay sa amin. Ado tinagsanod akalaban, sir. Kasta nga rod. Adda sekreto a tunnel iti ruwar ti syudad. Talaga alo ko dagi dyan managdakdakas. Plano da nga agawin ti syudad. Adda ka numang supsuporta kadakwada, ang nabilag a tao. Talaga managdakdakas dagita. Kaya't da tagikwaan ti saan da akukwa. Isungarod nga adda tayo, amang salaknib iti bukod tayo a pagilyan. Pada tayo mat ida a Pilipino. Ngam sabali ti ugali da. Tagikwain da ti saan da akukwa. Kumusta kayo ngay ngagkakadwa? Awan ka di tinadangran kada kayo? Awan. Addang amin iti unag ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Apa nga iti pa imburnal? No sana pa nagtutudo, awan ti danom iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor at tanal iti unag ti imburnal. Kasano yun, amuan? Adda sibilyan ang nangitiktik kada kami. Nakita na ang naglibas dagiti kabusor. Kat nagturong da iti kabambantayan. Nasirib da. Ngam nasirsirib ti nakakita si Bilyan. Wen nga rod. Isumat lagayam akas laadayo ti ayan tiranipak. Ta iti gayam ngarab ti imburnal ti ayan nyo. Imbag nga rod. Tada nakatiktik katakwada. Kat ita, mabuteng dan ang magnapay iti imburnal. No saan ko napuntaan ti loudspeaker? Di tayo ko manaduktalan. Ang nakarecord lang gayam, tiran nipak ti paltoga. Wen nga rod, sir. Nalayang iti kalukwan, dagiti managdakdakas. Kunak kiti no pudno nga armas dagiti agrani pa kan itay. Wen nga rod. Ingkabil dalagayam, tapno makalibas da. Kat inton maminsan, awagan tayo amin dagiti kakadwa. Tabantayan tayo amin nga exit points da. Gaburan tayo kat kung maamin ida na mabalin. Tapno mapupok da iti unag. Ammo da nga ammo tayon ti sikreto da. Saan da siguron nga ulitan ti sumrak ijay.
Agsabada kan patay, no mo nagdapay. Agalerto kayo kakadwa. Adda kano kakadwa dagiti naglibas ama nagdakdakas. Kat nagwaras da kano. Manan, kasano nga ta agibusan da kita managdakdakas. Ala, agsagana tayo kit din. Mapalaban tayo manan. Anya kat da kita natattao. Awan ti mabalin tayo. Dahit ati sinapataan tayo. Timang salaknib, iti umili. Dahito yung matirigat na iti trabaho tayo. Iti anyaman nga oras. Bala ti intay sarangten. Sana bale. Adda umay akakadwa tayo. Ado kanun dagiti managdakdakas. Nabayag siguron dagita ditoy. Saan dala siguro ang nagpadpadlaw? Madlaw mo ka di dagiti babasit asabali a flag, ana iwagayway iti agduduma at tawa iti pasdag, iti asidag. Anya ti kayat asawan da ito eh. Diyak maawatan. Amang ano dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti unag. Ha? Anya ti aramidan ta? Adda kanyak ti contact number ni Chris. Iyawag kumantap na amuda. Kabusor ka di tinangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit akayat na nga agawon ti pasdag. At daman nga tan mapasamak arin no pa. Iyawag ko man no anya ti kunada. Amangan no rebelde nga agpaiso dagiti adda iti unag ti pasdag. O sige, agawaam nga ron. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mat. Chris, in kayo man kitaan dagiti babasit na iwagayway a flag iti pasdag iti abay ti restaurant. Anya? Babasit a flag kunam? One, adda flag iti amin atawa. Saan matngarod a flag ti Pilipinas? Sige. Agyaman na kitinyawag mo. Anya nga ti aramidan nyo? Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. Numakumpirma a flag dagiti rebelde. Pumanaw kayon dita. Ha? Apay pumanaw kami pa eh. Sigurado nga adda mapasamak arinupak. Ha? Kasta ka di? O sige, ibagak ka dagiti kakaduak dito eh. Ala, yawag ko ken ka adagos. No rebelde dagiti adda dita pasdag. Anya ti imbaga ni Chris? Adda kano umay mangkita. No flag dagiti rebelde, pumanaw tayo kano dito eh. Ah? Gubat ka di manan? Uwan kano, no rebelde ti adda iti unag ti pasdag. Tinangiwagayway iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biyag ti soldado. Agsabada iti pagad, anyaman nga oras. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Yes, sir. Para magantayo na kita, kabusor. Nakasagana kami, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Nana Debra, babaan ka ni Nana Mara, nga dan kaayan ayat ni Nicole, ijay syudad. Iti sabali abangir, naipasungal iti rangat nagiti soldados. Naamuan nga ron ni Nana Debra dayta, kat kayat na apaawidin ti anak na. Ngam saan akayat ni Nicole ti agawid. Iti may sangal daw, adu ti naiwagayway a flag ti rebelde, kadag iti pasdak iti syudad. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Wait, sir. Para magantayo na kita, kabusor. Nakasagana kami, sir. Umuna ka, Diego. Sa furtaran da ka. Bumalasiw kay ti kalsada. Sumaruno kami. Wait, sir.
Oh, anda ka buso rin dyan. Yeah! Sigamat ti sumaruno, darasam! Well, sir, agdiretso ak iti padir iti asidig ni Diego. Imbag tadada iti basement ang nagpaknyan tayo. Medyo nabayag tiranipak na kiti paltog. Adaan samot bomba, tanapig samot dun. Kasano nga tano adda mapasamak ni Diego. Sapay do abulanan ajak nagsangaili. Ha, kaya't mo asawan. Masikog ka, di kayo pa'y nagkalaysa. Wan nga rod. Kunak no sa anak pa'y ngagsikog. Ay, day takot tay kunak. Di mo kumainuray ang nagkalaysa kayo, sakbay anak idan na ka. Nalpasen ti amin. Saanin ang may babawi. Di may sakanton nga inangawan asawa na. Kasanon no agpaysong adagayam asawa ni Diego. Anya? Ay, madamaman gaya mo ti rinupak ijay syudad. Nakaamuam? Kasta tinyos iti radyaw. Ado ka no ti rebildi ijay. Kaya't da ka nung agawon ti syudad. Ay, kasano nga tati anak kon? Kas dala siguro marabutit nga aglemlemang iti abot. Ay, napantumot ngamin ijay. No dim ngaglako makanyak. Sapay soldadon sa mo ti kaayan-ayat na. Soldado? Imbaga, no adda mabalin apagyan ang daaday da mairaman. Kasano no simurot iti soldado kat nairaman? Ay, nasaan kumamata? Ay, nailiklik iti trabaho dito'y away. Ngam riribok mat tinapanan na. Imbag tadaday ti basement ti balay ko. Kasanungay do awan. Uwan nga ron, nana. Imbag lang ang tawan nakastrak a rebelde dito'y. Tidakas, no agbayag day to arin lupak. Kasano no maibus ti abasto tayaw. Sapay awan pa'y kuryente, nana. Natamaan sa mo ti linya tayo. Ay, wanlakit di abal asang ko. Ay, no maibus ti kakaiso na kandila tayo. Kasano tayo pa yan? No apay mo't ngamin dagita rebelde, No nya launay ti kayat da dagita. May ramraman tayo pa'y kitden, sibilyan. Kasano kami pa ngayon makaawid ijay lugar mi, nana. Ay, mga naawan pa'y makabiyahe balasang ko. Tamadama ti rinupak. Ado ka no ngamin tinakastrak a rebelde dito, oy. Imbaglaangan, nana. Tawan ti imay dito'y balayo. Ayan ni Diego, apay ajak makita. Saan nga ta akim muyog kadag iti daduma akakadwa? Idi nagtataray tayo, Commander? Kumlam ka! Ada mo ba? Agpatulitan iti babang! Tantanitan, sir. Imbagta na si putak. Imbagtasan abimtak adagos. Ayan nga ta ni Diego. Di na nga ta nasiputan tinagturungan tay-tay. Padasan ta sublihan. No agkalma ti putukan. Padasak nga awagan ti cellphone na. Agawa ama. Delikadon dito ehenta. Apay ngagtip-tip tayo ti barukong ko. Ang mga no adamot ipasimuda agday ta panagtibayong balasang ko. Kasta nga tanana. Asino tinalagip mo adagos, idi nagtibayo ka. Ti ama ti sikog ko, nana. Adda nga tadakas pasamak na. Ay, di tay ammo. Ngam kunada. Ano asino kano ti malagip mo no kasjay nga agtibayo ti barukong mo? Aday ti pagad kasta ka di, nana. Ay, no saan apagsayaatan? Amang ano, pagdaksan, balasang ko. Sapay ko matapagsayaatan nga rod ti itdan to'y panagtibayo ti barukong ko, nana. Naawagam ka din ni Diego. Agriring ti cellphone na. Ngam saan mata sumungbat, sir? Sige. Suportaran ka. Aging ga makadanon kay ti pader. Kalpasan na. Suportaran nakmat. Taumayak mat. Sige, sir. Tumaraya kun. Sumaruno ka maten! Sumaruno ak maten! Naimbagtasan ka na tamahan, sir. May sapay ablak ti tarayenta. Ag sinuporta tamanan. Barang makita ta ni Diego. Sige, sir.
Umuna akmanan ijay. Agtultuloy ka di pa'y tirinupak. Uwan ka no, pasaray ag pipinaltog da. Intun kwan, sumardeng. Ado ka di dagita rebelde. Anya ka di ti panggap da, tamakirangit da pa'y. Saan ka no pa'y nga amo ti bilang da? Tada da iti uneg ti agduduma apasdek. Kaya't da nga agawon ti pasdek. Bumbaan da ka di ti pasdag ngayan da. Kapilitan akasta no di da pa'y la sumukaw. May raman tukit din dagiti sibilyan. Ti anak ko launay. Ay, nagpaknida mo siguro na. No awan la katribilde anapan iti pagigyanan da abalay. Malisyam ayat ti bomba. Di namat amo apilyan ti rebelde kan sibilyan. Saan da mat abasta bumbaan no awan rebelde? Sir, ni Diego. Dara-dara. Adda tama na, sir. Sige, ipantay tinatanggad a lugar. Katagasan tati sugat na. Di ta maipanadagos iti pagagasan. Taado dagiti kabuksor. Napukaw na tipuot na, sir. Adu tinagsayasay adara na. Tulungan na ka. Ta first aidan ta ni Diego. Yes, sir. Naot ti sugat ko. Gapsuta ka. Ikanda ka pa iti agas, apangontra iti utot. Di mo unay marik na ti sakit. Barangay Love Stories. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang matakot sa pag-iisa? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Julia. 35 years old ako nang nabuntis ako ng karelasyon kong si Peter. Mas bata siya sa akin ng 5 taon, Papa Dudut. Nareto lamang siya ng dating katrabaho ko. Nung una ay gusto ko lang ng ka-fling. Hindi kasi ako noon mahilig sa commitment. Ang gusto ko lang noon ay may pampalipas ng oras at pangtanggal ng stress sa trabaho. Samantalang si Peter naman ay gusto niya dati na maging seryoso ang namamagitan sa amin. Hindi ko po binalak na makipagrelasyon kasi hindi yun ang priority ko. Pero dahil sa isang insidente ay napilitan akong pumasok sa isang relasyon kay Peter. Naging kami after niya akong mabuntis, Papa Dudut. Hinala ko na sinadya niyang buntisin ako para pumirmi ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na wala akong balak magkaroon ng anak at binanggit ko rin na balak kong ipalaglag ang nabuo namin. Sinubukan niya akong pigilan at nagtagumpay siya doon, Papa Dudut. Nakumbinsi niya akong ituloy ang pagbubuntis ko. Nakumbinsi rin niya akong makipagrelasyon sa kanya. At doon ko na-realize na napapayag ako dahil nagustuhan ko na rin siya. Naramdaman ko naman kasi na mahal niya ako talaga at hindi lang katawan ko ang habol niya. Alam ko noon na bihira na sa mga nakakasalamuha kong lalaki ang katulad niya. Kaya naman sinabi kong payag na akong maging isang pamilya kami. Sa mga unang buwan ng pagbubuntis ko ay naging supportive siya, Papa Dudut. Siniguro niyang maibibigay niya sa akin lahat ng kailangan ko at ng magiging anak namin. Inalagaan niya ako ng todo at doon ko talaga naisip na tamang pumirmi na ako sa kanya. Maswerte na ako noon sa kanya, Papa Dudut. Alam ko noon na kahit na anong mangyari ay hindi niya ako papayagan, lalo na ang magiging anak naming dalawa, Papa Dudut. Hindi pa rin ako makamove on dun sa pamangkin mo kanina sa gender reveal ng baby natin. Akala porke kulay pink yung cake, strawberry flavored agad. Oo nga eh. Pasensya na ha. Nagwala pa talaga nung nalaman. Siya ba buntis? Oo nga pala. Peter, bukas samahan mo ako sa mall ha. Na naman? Paano na naman? Last week nag-mall na tayo ah.
Nag-mall tayo last week kasi monthsary natin. Gusto ko lang namang mag-date tayo noon. Gusto mo na naman bang makipag-date bukas? Hindi naman. Bakit kailangan nating mag-mall? Bakit parang naiirita ka? Nakakapagod kasing pumunta ng mall. Tapos lalakad-lakad pa. Di ba nga kailangan kong maglakad-lakad, sabi ng doktor ko? Maglakad ka rito sa bahay. Ang dami namang space na pwede mong lakaran dito ah. Bihira na kasi tayo kung lumabas. Saka nalulungkot ako na andito lang tayo sa bahay. Wala namang masama rito sa bahay eh. Gagastos lang tayo pag nasa mall. Kahit wala tayo sa mall, kailangan nating gumastos dahil magkakaroon na tayo ng anak. Alam ko naman yon. Di mo na kailangang ulitin sa akin. Problema mo ba gastos? Kasi kung issue mo yan, ako na lang bahala. Kaya ko namang bumili ng mga kailangan natin at kailangan ng magiging anak natin. Tapos ngayon ipapamukha mo sa akin na di ko kayo kayang buhayin ng magiging anak natin. Ikaw nagsabi na gastos lang yung paglabas-labas natin. Anong gusto mong isipin ko? Ewan ko. Hindi ko alam kung anong dapat mong isipin. Tapatin mo nga ako, Peter. May problema ba? Wala. Peter. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung kaya ko pa to. Anong ibig mong sabihin? Ay, hindi ko kayang buhayin kayong mag-ina. Kaya nga sinasabi ko kanina na ako na ang bahala sa gastos, diba? Hindi lang sa gastos eh. Ano pa? Ayokong maging tatay. Ngayon mo sasabihin yan sa akin? Hindi lilipas to. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo. Pero natakot akong sabihin kasi Ay, bukod doon, ayoko na rin maging karelasyon mo. huwag ka naman ganyan, Peter! Kung prank to, hindi nakakatuwa ah! Julia, sorry. Pero ayoko na talaga. Hindi! Naguguluhan ka lang. Siguro napagod ka kanina kaya ganyan ka mag-isip. Matulog na tayo tapos bukas wala na yan. Sigurado ako. Julia! Itulog mo lang yan. Bukas sure ako. Gusto mo na uling maging tatay. Kinabukasan ay nadatnang ko ang sarili kong mag-isa sa kama. Iniwan ako ni Peter Papadudut. Kinuha na niya lahat ng mga damit niya at nag-iwan siya ng sulat sa akin at sinabing desidido na siyang umalis sa buhay ko. Tinawagan ko siya pero hindi naman siya sumasagot. Nakiusap ako sa mga kamag-anak niya na tulungan ako sa kanya at nahanap ko naman siya sa tulong nila Papadudut. Kinausap ko siya at pinapauwi na sa bahay pero ayaw na niya. Umuwi ako noon na mag-isa at iniyak ko ang lahat. Ilang beses akong nakiusap sa kanya na makipagbalikan na lahat ng yon noong binitawan ako ni Peter. Hindi ko na nakilala pa ang sarili ko mula nang iniwanan niya ako. Napabayaan ko ang trabaho ko Papadudut. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko noon kaya nag-resign na lamang ako. Nagkulong ako sa bahay at walang ibang nilapitang tao. Nagkasakit ako at halos makuna na ako noon dahil sa lungkot at stress. Nung hindi ko na kinaya pa ang sitwasyon ko ay nilapitan ko na ang best friend ko. Ang baklang best friend ko na si Julio. Kaedad ko rin at ka-birthday pa. Hindi ko sana siya gustong lapitan noon dahil pagagalitan niya lamang ako pero na-realize kong baka kailangan ko na ngayon para matauhan ako. Pinagdarasal ko pa rin kasi noon na magkabalikan pa kami ni Peter kahit na alam kong alanganin na. Pinuntahan ko siya sa kondo niya at doon pa lamang ay naramdaman na niyang may problema na ako. Mas kilala pa ako noon ni Julio kesa sa sarili kong pamilya kaya siya ang nilapitan ko. Kasi alam ko noon na maiintindihan niya ako sa mga desisyon ko. Pasensya ka na kung ikaw tong nilapitan ko ha. Hindi ko na kasi alam gagawin ko eh. Nagtatak. Ang lungkot-lungkot ko. Ang lalari naman kasi buntis ka.
Mas emosyonal, mas hormonal. Mahal ko lang talaga si Peter. Yan din. Anong gagawin ko para bumalik siya? Huwag mo nang pabalikin. Paano kung ipalaglag ko na itong nasa tiyan ko? Hoy, huwag kang ganyan. May pa-gender reveal pa kayo nung nakaraan tapos ipapalaglag mo lang? Ituloy mo na yan. Ang laki na rin ang ginastos mo. Wala akong pakialam sa gastos. Gusto ko lang bumalik si Peter sa akin. Bukod sa mahal mo siya, bakit gusto mo pa siyang bumalik sa'yo? Hindi ko alam. Siguro natatakot ako. Hindi ko to kayang mag-isa. Girl, ang dami mo nang nagawang bagay ng mag-isa. Bakit ngayon pa iisipin hindi mo kaya? Kasi yun naman ang totoo. Sinasabi mo lang yan. Kaya mo yan. Hindi ko kaya. Ano bang hindi mo maintindihan? O bakit sa akin ka nagagalit? Ako bang nang iwan sa'yo? Chararat nito! Sorry, emosyonal lang. Huwag kang gumaya kay Peter. Huwag mong talikuran ng pagiging magulang mo dahil lang sa takot. Hindi ko talaga kaya, Julio. Ano ka ba naman? Ikaw yung naging nanay sa mga nakababata mo kapatid nun. Kayang-kaya mo na yun ngayon. Ay, umalis ka na lang sa tinitiran mo ngayon. Yan ang solusyon mo sa problema ko? Ang mawalan ako ng bahay? Hindi pa kasi ako tapos bakla. Ang ibig ko sabihin, dito ka na lang tumira sa akin. Ako lang naman mag-isa rito. Paano yung mga boylet mo? Di doon na lang kami sa kanila. Hindi ba ako makakasagabal sa'yo? Naalala mo ba nung broken ako dati dahil kay Kevin? Pinalayas na ako sa apartment namin dahil may bago na siya noon, di ba? O sino sumalo sa akin? Walang iba kundi ikaw. Alam ko kasing kailangan mo ko nun eh. At alam ko kailangan mo naman ako ngayon. Sabihin mo lang kung may lakad ka ngayon. Baka kailangan ko nang umalis dito kasi may pupuntahan ka pa. Kung talagang di mo kaya mag-isa, sasamahan kita. Di mo ba ako iiwan? Iiwan ka ng lahat, pero ako, hindi. Ganyan din naman yung sinabi ni Peter eh. Nasan siya ngayon? Huwag mo nga ako igaya sa kanya. Huwag mo ipasa sa akin yung trust issues mo, ha? Mas lalaki ka pa kaysa sa kanya. Sabi nga sa kanta, di ba? Minsan, mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Wala nang tatay to magiging anak ko. Ano bang wala? Ano tawag mo sa akin? Gusto mo maging ina eh. Palit na lang tayo ng role. Mukhang mas kaya ko maging ina kesa sa'yo. Thank you, bakla. Wala yun. O sige na, dito ka na matulog tapos bukas, sasamahan kita maghakot ang mga gamit mo. Naging matalik ding magkaibigan ang mga nanay namin ni Julio, Papa Dudut. Noong nabubuhay pa sila ay halos hindi sila mapaghiwalay. Sabay nga rin nila kaming pinanganak ni Julio at naging magkumare sila at pinaglapit pa ang mga pangalan naming dalawa, Julio at Julia. Para na nga kaming kambal noon pero sa magkaibang matres nga lamang. Sinanay kami ng mga nanay namin ni Julio na magkasama at lumaki kaming dalawa na parang magkapatid ang turingan. Lagi kaming magkasama noon hanggang sa pagtanda. Inisip nga rin ng mga nanay namin na ipapakasal kaming dalawa pero hindi yun natuloy dahil lalaki rin pala ang gusto ni Julio. Kaya naman sinabi ng mga nanay namin na babawi na lamang daw sa magiging apo nila. Yun nga lang ay pareho ding hindi rin inabot ng mga nanay namin ang mga magiging apo nila dahil sabay din silang namatay dahil sa isang aksidente. Sa pagkamatay noon ng mga nanay namin ay mas lalo kaming naging close ni Julio. Kinapitan namin ang isa't isa sa mga panahong nangungulila kami sa tulong. Hindi nagbago ang turing namin sa isa't isa kahit marami na ang nagbago sa direksyon ng buhay namin. Lalo na noong nabuntis ako. Mas lalo kaming pinaglapit ng pagkakataon at naisip ko nga na baka paraan yon na mga nanay namin sa kabilang buhay para ipilit na maging kami ni Julio. Napag-usapan na nga rin namin yon at hindi naman namin isinara ang posibilidad na kapag pareho na kaming matanda at single ay baka kami na rin ang magsama. Papa Dudut, hindi ko noon kayang mawala sa buhay ko si Julio dahil siya ang nagsilbing pader ko sa mga panahong pakiramdam ko ay
Itinutumba na ako ng mga pagsubok. Siya ang nagsilbing taga-salo ng mga problema ko. Kahit na hindi naman niya yon kailangan gawin ay ginawa pa rin niya dahil itinuring na niya akong parte ng buhay niya. Ganon din siya sa akin, Papa Dudut. Nangako ako sa sarili ko na kapag ako naman ang kailangan niya, ay nariyan ako palagi sa katabi niya at handang umagapay sa oras na kailangan niya ng kaibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang linggo nga after nang naging pag-uusap namin ay lumipat na ako sa kondo ng kaibigan ko. Nahiya nga ako dahil halos sinakop na ng mga gamit ko ang buong kondo niya. Lalo na yung cabinet niya na puro damit ko na lamang ang nakalagay. Hindi naman siya nagreklamo at binilahan pa ako ng isang cabinet para naman daw sa magiging anak ko. Pinanindigan niya ang sinasabi niyang magiging ama siya ng anak ko. Hindi ko noon maipaliwanag ang saya dahil meron pala talagang taong katulad ni Julio na handang saluhin ang binitawan ng iba. Marami ring adjustment noon si Julio lalo na sa kanyang social life dahil sa akin. Hindi na siya umiinom noon at nagyoyosi para hindi makaapekto sa pagbubuntis ko. Hindi na rin siya pumaparty pa tulad noong dati dahil gusto niyang mabantayan ako oras na kailanganin ko siya. Noong nakapanganak na nga ako ay mas lalo pa niyang pinakita sa akin na gusto niyang maging ama sa anak ko. Siya na rin, Papa Dudut, ang bumili ng mga gamit at ibang kailangan ng baby ko. Hindi pa kasi ako nakahanap ng trabaho. Agay yung ginawa kong pag-aalaga naman sa kanya. Oh, bakit ka umiiyak? Ano nangyari? Ang ganda kasi nitong binili mong kumot ni baby. Ang lambot. Bakit iniiyak ka mo kung maganda? Hindi ko alam. Gusto ko lang umiyak. Kahapon lang iniyakan mo yung bagong linis na oven toaster. Tapos ngayon? Ay, ewan ko sa'yo. Baka bukas, iyakan mo na yung dishwashing liquid, ha? Iniyakan ko na yun last week eh. Sayang naman, di ko naabutan. Oh, bakit? Naawa ako sa'yo kasi di mo naabutang iniyakan ko yung dishwashing liquid. Tawagan mo kasi ako next time kapag iiyakan mo na yung mga gamit dito sa bahay. O, yung frying pan, naiyakan mo na ba? Gusto ko makita. Next time. Tapos tatawa ka dyan? Grabe yung hormones yan, Julia, ha? Hindi ko na talaga alam tong nangyayari sa katawan ko. Huwag ka na masyadong umiyak dyan at baka magising si baby. Mamaya, magkompetensya na naman kayo sa palakasan ng iyak. Ako na naman to kawawa. Mahimbing na yung tulog niya. O siya, kung gano'n naman pala, magtulungan na tayo mag-ayos ng kalat dito bago pa siya magising. Ako nang bahala maglinis. Maligo ka na. Mamaya na ako maliligo after maglinis. Hindi na bakla. Okay na. Kaya ko na to. Bakit ba ayaw mo magpatulong, ha? Kaya ko naman kasi. Napagod ka mag-alaga kay baby kanina, tapos ngayon mag-aayos ka pa? Hindi magandang bugbugin mo yung sarili mo sa pagod. Baka mahawa mo si baby sa pagod. Nakapagpahinga naman ako kahit papano. Ah, hindi. Mas lalo tuloy ako nagwo-worry kay baby. Ako nang bahala rito sa kalat. Pumunta ka na sa kwarto. Bantayan mo na lang si baby. Hindi, tutulungan na kita bakla. Ang kulit naman, Bex! Napagod ka rin kasing magtrabaho kanina. Ano bang napagod? Nag-Facebook lang ako buong shift ko. Ang dami kong inad na boys, ha? Loka ka talaga? Nakonsensya lang ako sa wala. Bakit ka naman makokonsensya? Kasi ikaw tong bumubuhay sa amin ni baby. Itong pag-aayos na lang ng kondo mo yung natutulong ko. Ang laking bagay na nga sa akin na nalilinis mo tong kondo natin eh. Kondo mo? Kondo natin. Gusto ko lang namang makatulong kahit konti. Sabi ko nga sa'yo, ang laking bagay na nung pag-aasikaso mo sa kondo.
Hindi ko na kailangan kumuha ng kasambahay. Nakatipid tuloy ako. Paano bang nakatipid ang laki na ng nagastos mo kay baby? Feeling ko hindi ko siya ginagastusan. Di ko naman ramdam. O edi ikaw na tong busog ang bank account. Gaga, hindi ko lang maramdaman na gumagastos ako ng malaki kasi natutuwa ako kapag naibibigay ko yung kailangan ni baby. Bakla, O ano yun? gawa na tayo ng baby. Ew! Baklang to? Kilabutan ka nga sa sinasabi mo. Kasi mukhang nai-enjoy mong maging daddy. Panindigan na natin. Tumigil ka kung ayaw mo pakuluan ko yung matris mo para hindi na gumana. Ang harsh mo naman kay mommy. Family planning, bakla. Tama na isang baby. Ay, tumatawag yung inorderan ko ng damit ni baby. Sagutin ko lang Sige, sagutin mo na. Puntahan ko lang si baby. Namiss ko bigla eh. Peter naman! Sabi ko sa'yo mamaya ka na tumawag, di ba? Namiss ko kasi kayo ni baby. Baka pwedeng mag-video call tayo ngayon. Gusto ko kayong makita. Hindi pwede. Kasama ni Julio si baby. Magkita na lang tayo bukas habang nasa work siya. Oo na. Sige na, bye. Hindi alam noon ni Julio na may communication na ulit kami ni Peter. Hindi ko sinabi sa kanya kasi alam kong magagalit siya. Wala naman po akong balak itago noon habang buhay yung pagkikita namin ni Peter pero wala pa kasi akong lakas ng loob para sabihin kay Julio ang lahat. Malaki ang naging galit ni Julio kay Peter dahil sa pag-aabandona sa aming mag-ina kaya alam kong hindi niya gustong makita na lumapit pa sa akin si Peter. Kaya naman nung time na nagparamdam muli si Peter sa akin ay nilihim ko yon, Papa Dudut. Nangyari ang lahat isang buwan bago ako manganak. Tinawagan ako ni Peter at sinabing nagsisisi na siya sa ginawa niyang pag-iwan sa akin. Nakipagbalikan siya sa akin pero nagmatigas ako. Sinabi ko lahat ng masasakit na salita kay Peter pero tinanggap niya lamang yon. Ilang beses siyang nagmakaawang magkabalikan kami pero tinanggihan ko. Sinaktan niya ako noon kaya hindi ko na siya balak pabalikin pa sa buhay namin ang magiging baby ko. Yun nga lang noong time na nakapanganak na ako ay doon ako naging marupok. Sinagot ko ang tawag niya at sinabing nakapanganak na ako. Na-feel kong kailangan ko siyang muli sa buhay ko. Kaya naman lihim kaming nagkabalikan. Nagkikita kami kapag umaalis noon si Julio sa bahay at nagpupunta noon sa kondo si Peter para dalawin kami ng baby namin. Walang naging clue si Julio sa nangyayari sa amin ni Peter at natatakot ako kapag nalaman na niya. Lalo na't gusto na noon ni Peter na magsama na ulit kaming dalawa. Ilang beses niya akong pinilit na iwan ko na raw si Julio para magsama na kaming pamilya. Aminado ako noon na gusto ko nang makasama si Peter para bumuo na kami ng pamilya. Pero noong time na walang-wala ako ay si Julio ang naging pamilya ko. Kanina pa ako kumakatok dito. Siniguro ko munang nakalayo na talaga si Julio dito sa kondo. Lika na, pasok ka. Anong oras ang balik niya? Di siya makakauwi agad, may pinapatapos daw yung boss niya. So pwede ako mag-extend ng stay ko rito? Hindi pwede. Umalis ka pa rin mamayang 6:00 ng gabi. Gusto ko pa kayong makasama ni baby. Pasalamat ka nga tumaabot ka ng ganung oras eh. Ang gusto ko, araw-araw ko kayong makasama. Oras-oras. Alam mo namang hindi pwede yan. Bakit hindi pwede? Pamilya tayo. Baka nakakalimutan mong iniwan mo ko noon. Hanggang kailan ko ba dapat pagsisiyan yan? Habang buhay. Alam kong nagpatalo ako nun sa takot. Pinagsisiyan ko yun. Marami akong sinayang na araw. Kaya di ko nasubaybayin yung paglaki ng tiyan mo. Tapos ngayon magsisisi ka? Ilang beses kitang pinilit na wag akong iwan, di ba? Sorry talaga. Muntik ko nang ipalaglag si baby dahil sa desperado na akong bumalik ka. At nagpapasalamat akong di mo tinuloy. Mabuti nga't pinayuhan ako ni Julio. Kung hindi, ang laking pagsisisi ko siguro ngayon. Puro na lang si Julio. At bakit hindi?
Paalala ko lang sa'yo kasi baka nakalimutan mo. Siya ang sumalo sa akin nung binitiwan mo ko. Nakakainis lang kasi na puro siya ang bida sa mata mo. Samantalang ako naman ang tumulong sa'yo para makabuo ng bata. Excuse me? Sorry, mali yung nasabi ko. Nadala lang ako ng emosyon. Pasensya na. Dapat nga ako yung nagpadala sa emosyon nun, Peter eh. Pero tinalo mo pa ako. Huwag na tayong mag-away, please. Pumunta ako rito para makita kayong mag-ina ko. Para mawala ang stress ko. Tapos gagamitin mo lang kaming pangtanggal ng stress mo, ganon? Hindi naman sa ganun. Tama nga si Julio. Ayan, puro Julio ka na naman. Yang boses mo, magigising si baby. Umalis ka na rito. At bakit? Magsama na tayo. Ayusin natin to. Ayusin yung nasira mo? Isisi mo na sa akin habang buhay yung pag-iwan ko sa'yo noon. Pero gusto kitang makasama ulit. Lalo na si baby. Sana dati mo pa na-realize yan. Please, Julia. Bigyan mo naman ng chance na magkaroon ng buong pamilya ang baby natin. Di ba dapat ikaw ang nakapag-isip niya nung una pa lang? Tatanggapin ko lahat ng paninisi mo. Alam kong kasalanan ko talaga. Kaya nga ako nandito kasi gusto kong bumawi. Julia, natuto na ako. Alam ko na kung anong kailangan ko. Kayo ni baby. Kayo lang ang kailangan ko. Talaga lang ha? Tapos sa susunod kapag natakot ka uli, iiwan mo uli kami. Hindi na mauulit yun. Wow, ang confident naman masyado. Oo, kasi alam kong mahal kita. Ikaw, mahal mo ba ako? Hindi ako nakasagot sa tanong ni Peter dahil aminado kong mahal ko pa rin siya at yon ang totoo. Kahit gaano kalaki ang naging galit ko sa kanya ay hindi pa rin mawala sa puso ko na mahalin siya. Papadudot niyakap ako niya at doon ay nanghina na naman ako. May nangyari nga sa amin ang araw na yon. Doon ko mas lalong naramdaman na kailangan ko siya sa buhay ko. Sinabi ko sa kanya na bigyan niya ako ng oras para makapag-isip. Sinabi ko sa kanya na hindi biro ang iwan agad si Julio after na mga tinulong niya sa akin. Nainis si Peter dahil panay ang banggit ko sa pangalan ni Julio at ilang beses kong dinipensahan si Julio kay Peter pero hindi yon umepekto. Naramdaman kong nagsiselos lamang si Peter kaya ganon ang galit niya kapag pinupuri ko si Julio. Sa kakilala ko si Peter, papadudot. Alam kong hindi niya nagustuhan kahit minsan si Julio at malaki ang issue ni Peter noon sa mga bakla dahil minsan ay namolesta siya ng tiyuhin niyang bakla. Kaya inunawa ko na lamang siya. Ipinagpatuloy namin ang pagkikita ni Peter ng palihim. Patuloy din na may nangyayari sa amin sa kondo ni Julio. Nahirapan akong mag-decide kahit na ilang beses na akong kinunit ni Peter. Inanda na nga niya ang apartment niya para sa pagtira namin na mag-ina. At ilang beses kong sinubukang ilihis ang usapan tungkol sa pag-alis ko sa kondo ni Julio kapag magkausap kami ni Peter. Papadudot, mahal ko at gusto ko noon na makasama si Peter sa iisang bahay pero nag-aalala ako para kay Julio. Napamahal na rin siya kay baby kaya alam kong masakit yon kapag umalis kami. Bukod pa doon ay nangako ko kay Julio na hindi na ako babalik pa kay Peter kahit na ano ang mangyari. Naalala ko pang sinabi ni Julio na kapag bumalik ako kay Peter ay kakalimutan na raw niya ako. Nung una'y kampante naman akong matutupad ko ang pinangako ko pero nang bumalik muli si Peter sa buhay ko ay nakalimutan ko naman lahat ng mga sinabi ko noon sa kanya ng panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Timbang ko ang gagawin kong desisyon. Mas nanalo si Julio sa sitwasyon ko. Kaya sinabi ko kay Peter na hindi na ako babalik pa sa kanya. Umiyak si Peter nung sinabi kong ayaw ko nang magkita pa kami at nang makaawa siyang huwag ko raw siyang iwanan. Nagmatigas ako at pinalis siya sa kondo noong dinalaw niya ako ni baby. Hindi siya kumalas sa pagkakayakap sa akin noon, papadudot. Sinabi niyang hindi na niya kayang mawala ako sa pangalawang pagkakataon. Pinilit ko siyang umalis pero nagkulong siya sa kwarto kasama si baby. Naiyak na lamang ako dahil kahit ako ay nahirapan sa desisyon ko. Noong kumalma na si Peter ay pinapasok na niya ako sa kwarto at hawak niya noon si baby at doon ako naiyak.
Hindi ko alam kung dala lang ba ng hormones ko o talagang gusto kong maging pamilya kami ni Peter muli. May nangyari ulit sa amin, Papa Dudut. After noon ay umalis na siya ng walang paalam. Naiyak ako noong pagkagising ko at wala na si Peter sa tabi ko. Tinawagan ko siya para pabalikin siya sa kondo habang wala pa si Julio. Tinanggihan niya ako at sinabing mas magandang araw ata na magkahiwalay na kaming dalawa. Kinulit ko siyang bumalik at ginawa naman niya at nag-usap kami ng masinsinan sa naging desisyon ko. Bago gumabi ay umalis na siya ng kondo dahil pabalik na rin noon si Julio. Napaagang uwi ni Julio dahil na-miss daw niya si baby at nakonsensya ako, Papa Dudut. Nahirapan na akong bitawan sina Peter at Julio dahil pareho silang mahalaga sa buhay ko. Pero alam ko noon na kailangan ko nang mag-decide. Lumipas pa nga ang 3 araw at nabuo na ang isang desisyon na gusto ko at kailangan ko nang panindigan. Napatulog ko na si baby. Mas kaya mo talaga siyang patulugin kaysa sa akin, no? Kasi ako naman yung totoong nanay niya. Mukha naman. Okay ka lang ba, girl? Oo naman, bakit? Kanina ka pa maputla eh. Puyat lang to. Alam mo namang ilang araw na akong pinapahirapan ni baby sa gabi. Ang hilig kasing matulog ni baby sa tanghali eh. Ayan tuloy, ang active sa gabi. Oo nga eh. Bakla, nag-worry na ako sa'yo ha. Bibili ako ng vitamins mo para sa dugo. Nakausap mo na ba yung OB-GYN mo kung anong pwede sa'yo? Puntahan ko siya bukas. Samahan kita. Day off ko naman saka... Oy! Julia, ba't bigla ka tumakbo? Oh! Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit nagsusuka ka? May nakain lang ako, hindi maganda. Tara na sa ospital. Baka kung ano na yan. Wala to. Julia, huwag matigas ang ulo. Julio, I'm sorry. Bakit? Buntis ako. Buntis? Paano? Sorry. Ano bang dapat ikasorry mo, bakla? Padadagdagan na ako ng baby. Sana baby boy naman ngayon. Julio. Teka, hindi naman ako ang ama niyan, no? Bakla, ginapa mo ba ako? Yung totoo. I'm sorry. So, sa akin yan? OMG, nanay na, Kes! Hindi. Ay, akala ko naman... Kay Peter. Ano? I'm sorry, Julio. Kay Peter? Nagpabuntis ka na naman kay Peter? Paano? Hindi ko sinasadya. Hindi sinasadyang ano? Magpabuntis sa lalaki ng iwan sa'yo? Nagsisi na raw siya. Kaya tumihaya ka ulit. Hindi ko naman alam na mabubuntis ako. Gawa ba sa buhangin niyang utak mo, girl? Tumihaya ka nga, di ba? Malamang mabubuntis ka. Julio! Julia naman! Alam mo kung anong ginawa sa'yo ng lalaking yung dati. Alam ko. Hindi ko naman yun nakakalimutan. Eh bakit hinayaan mo siya bumalik? Ganyan ka na ba katanga? Sobra ka naman magsalita. Ikaw ang sobra. Hindi ka na naman nag-iisip. Tapos ngayon, ano mangyayari? Ipapaako mo na naman sa akin yung bagong responsibilidad ng lalaking yon. Sinabi ko pag ipapaako ko sa'yo. Hindi ko siya ipapaako sa'yo. Ako nang bubuhay sa mga anak ko. Ah, talaga? Kaya mo na? Hindi mo nga kayang buhayin yung panganay mo eh. Tapos magdadagdag ka pa ng isa. Ganyan na ba kalitan tingin mo sa akin? Oo! At kasalanan mo kung bakit. Kung hindi ka naman kasi tanga. Huwag kang mag-alala. Hindi na ako aasa ng tulong sa'yo. Kami na ni Peter ang bahalang bumuhay sa mga anak namin. Ah, talagang desidido kang bumalik sa lalaking yon? Oo! Ang tanga mo talaga! Tanga na akong tanga. Pero gagawin ko to para sa pamilya ko. At ako, hindi ba ako naging pamilya para sa iyo?
Hindi ko naramdamang pamilya ko noon si Julio dahil sa masasakit na sinabi niya sa akin. Alam kong nakapagsalita lamang siya ng hindi maganda dahil sa galit niya. Nadala na rin ako ng emosyon ko kaya hindi ko kaagad na proseso lahat ng sinabi ko. Nag-decide po akong umalis na lamang kaagad sa kondo ni Julio at hindi naman niya ako pinigilan. Hinayaan niya akong hakutin ang mga gamit ko at hindi naman ako humiling na tulungan niya ako dahil nasaling na niya ang pride ko. Naramdaman ko ang panliliit dahil sa mga sinabi niya. Alam ko naging dependent ako sa kanya pero hindi naman sana niya pinaramdam sa akin na pabigat ako sa buhay niya. Sinundo ako ni Peter noon sa labas ng kondo ni Julio at hindi ko na pinapunta pa sa loob ng kondo si Peter dahil baka magpang-abot lamang silang dalawa. Nagsama na kami ni Peter after kong umalis sa kondo ni Julio. Hindi na muling nagparamdam sa akin si Julio at nalungkot ako dahil aminado kong namiss ko siyang kasama. Lalo na noong time na malapit na akong manganak, Papa Dudut. Bigla ko naalala yung pag-aalala niya sa akin noong nanganak ako sa panganay ko. Hindi ko naman siya magawang tawagan noon dahil na rin sa pride at hiya. Mabilis lang na lumipas ang mga buwan at nakapanganak na ako. Hindi ko na inaasahan pang dadalaw sa akin si Julio. Tinanggap ko na noon na sarado na siyang chapter sa buhay ko. Pero naking gulat ko na lamang nang pinuntahan niya ako sa ospital isang araw after kong manganak. Binalita pala ng kapatid ko sa kanya na nanganak na ako. Nagbaba siya ng pride at pinuntahan ako. Hindi ko man maamin noon, Papa Dudut, pero ang saya ko. Naiyak na ako noon pero pinigilan ko na lamang dahil na rin sa pride na nararamdaman ko. Kumusta ka? Ito, ayos lang. Kumusta yung tahi mo? Yung tahi ko talaga ang kinukumusta mo. Hindi ko alam ang sasabihin eh. Ako rin naman. Nanibago lang ako. Ngayon lang ulit kita nakaharap after nung away natin. Ikaw naman kasi eh. Oh, bakit ako? Ikaw kaya itong nagalit bigla. Sino bang hindi magagalit? Nagpabuntis ka na naman. Ano ka, pusa sa bubungan? Akala ko ba masaya ka nung nalaman mong buntis ako? Nung hindi ko pa alam na si Peter yung ama. Mas gusto ko pang ginapang mo na lang ako kaysa nagpabuntis ka sa tukmol na yon. Dahan-dahan naman. Tatay pa rin yun ng mga anak ko. Ay, wala akong pakialam. Kung pumunta ka rito para awayin ako, please, preno muna. Baka bumuka yung tahi ko dahil sa'yo. Bibili ako ng sinulid at karayom doon sa store sa labas. Ako na magtatahi ulit. Kunin mo yung pink na sinulid ah. Favorite color ko yon. At favorite mo naman magpabuntis kay Peter. Ayan ka na naman eh. Sorry. Hindi pa rin ako makamove on sa galit ko sa kanya eh. Patawarin mo na siya. Ako nga napatawad ko na eh. Napatawad ko na siya nung sa nagawa niya sa'yo. Oo eh, bakit galit ka pa rin sa kanya ngayon? Kasi kinuha niya kayo ni baby sa akin. Julio. Alam ko mas may karapatan siya sa inyo dahil siya ang ama ng mga bata pero ako'y naging ama sa panganay mo nung nawala siya. At habang buhay kong ipagpapasalamat yon. Pero ganun talaga. Dapat kong tanggapin na mas kailangan mong piliin siya kasi alam mo na, kayo naman yung nakabuo. Ako lang naman to sumalo. Hindi ko naman siya pinili. Ha? Wala naman akong balak bumalik sa kanya. Oo, nung una gusto ko. Pero naalala ko nung iniwan niya ako. Paano kung bumalik ako sa kanya tapos iwan niya ako uli? Mas magiging masakit yun sa akin lalo't nakasama na niya yung anak namin. Eh bakit pinaglaban mo siya nun sa akin? Bakla naman, ang sasakit ng mga sinabi mo sa akin. Lumaban lang ako sa'yo. So talagang hindi ka bumalik sa kanya? After kong umalis sa kondo mo, nakitira muna ako sa kanya. Nung nakahanap na ako ng matitiran ko, umalis na rin ako. Hinayaan kanyang umalis? Wala rin naman siyang magagawa. Saka bago mo pa nalaman yung tungkol sa amin, sinabi ko na sa kanya na di na ako babalik sa kanya. Ikaw yung pinili ko, bakla, pero inaway mo ko. Eh sorry, kala ko naman kasi… Nagpapadala ka kasi lagi sa emosyon. Ay, ako pa talaga?
Sino ba yung nabuntis ulit kahit wala pang 1 year yung panganay niya? Ha? Hindi emosyon yun. Ano yun? Box, bumalik ka na sa kondo. Magtulungan tayo ulit. Bakla, hindi na. Okay na. Paano ka? Anong paano ko? 2 na ang baby mo. Kailangan mo ng tulong. Ako ang dahilan kung bakit may 2 akong anak na magkasunod ngayon. Kailangan kong panindigan to. Pwede mo naman panindigan habang nagpapatulong, di ba? Sabi mo nga dati, marami akong kinayang mag-isa, di ba? Yung pagiging ina pa kaya? Nakaka-proud naman. Sure na ba yan? Sure na ako. Pero kung kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Pamilya mo ako. Pinanindigan kong mag-isa ang pagiging ina. Nahirapan ako noong simula at aminado naman ako doon pero kinaya ko ang lahat dahil nakita